Kung nakapanood na kayo ng mga previous vlogs ko, yung mga luma na, yung mga 2 years ago na mga vlogs ko, malamang napansin nyo doon na ang laki ng pinagbago ng mga opisina namin, ng mga lugar na pinupuntahan namin, malamang napunan ninyo yung mga pagbabago, yung mga improvements, yung mga maliliit na upgrades. Although, lagi kong sinasabi sa mga vlogs natin na gamitin mo lang kung anong meron ka at yun ang pinakamahalaga, darating at darating din sa punto sa buhay pag ninegosyo na kinakailangan din nating etong tinatawag kong up the game. Kinakailangan din natin i-level up yung laban natin dito sa mundo ng pagnenegosyo. Kaya sinikap kong gumawa muna ng isang katutak na vlogs na pinapakita ko doon yung pinanggalingan namin, yung mga luma namin pinagtatrabahuan, yung mga formahan namin sa working environment namin na mga nakahubad lang kami doon, mga nakashort, labasan tiyan, pawisan. Napakapalad ko na ma-record ko yung mga araw na nando pa kami sa mga lugar na yun. Although malayo pa kami eh dun sa gusto naming marating pero yung makapture yung pinanggalingan ng mga negosyo namin eh ngayon palang excited na ako mapanood yun kapag mga matatanda na kami na mga kasosyo ko na mga katrabaho ko ngayon unti-unti ko na rin pinapakita yung current ko na mga negosyo at mga work environment sa inyo pero lagi ko pa rin pinapaalala mga kasosyo na hindi ako nagsimula sa ganitong lugar nagsimula kami ako sa maliliit na kwarto sa apartment sa garahe sa subdivision bago nagkaroon ng mga maayos na mga o maayos-ayos na mga working environment. Naikwento ko yon dahil ang vlog na to ay tungkol sa up the game. Yung darating sa punto na ang negosyo natin ay kailangan talaga rin natin gasto sa pondohan o gawin ding marangya somehow yung mga bagay-bagay sa negosyo natin. Lagi ko pinagdidiin na na start on what you have. At klarong-klaro na yon kung lagi ka nang nanonood ng vlogs natin. Pero dito sa vlog na to, ipapaliwanag ko na hindi laging start on what you have. Darating sa punto na kailangan din nating bumili ng mga bagay at gumastos sa mga bagay na magpapalupit palalo ng negosyo natin. Yun nga lang, start on what you have. At pag umaandar na ng maganda, panahon na para gasto sa naman natin yung negosyo. At pagsisimula ng isang negosyo ay ito ang pinaniniwalaan ko. Sa pagsisimula, ang kailangan lang natin dyan ay patunayan na gumagana ang isang bagay. Kinakailangan lang natin ma-prove, maipakita sa lahat na kumikita ang isang negosyo o ang isang bagong business idea. Kailangan natin ma-prove na kumikita ito, na gumagana ito sa paraang gamit ang kung anong meron tayo. Once na prove na natin yon, once na patunayan na natin na kumikita yung negosyo, tapos na yung simulang parte ng negosyo. Hindi mabilis yung pagpo-prove ng isang negosyo. It takes years. Yung iba, magaling, kaya inabot lang ng ilang buwan. Pero kung sa tulad ko, hindi ganong kagalingan, inabot ako ng ilang taon bago ma-prove ang isang negosyo na kumikita talaga to. Pag naabot na yung level na kumikita na yung negosyo, gamit yung mga bagay na kung anong meron ka o meron kami at pumapasok na yung pera kasi kumikita na yung negosyo, yun na yung time na up the game na. I-level Ile up na natin yung laban. Kailangan na natin gastosan yung negosyo. Gamit ang pera nung sariling kita ng negosyo at maaari din na gamit ang pera ng iba. Dahil nakikita na ng ibang tao na kumikita yung negosyo mo, sigurado ko sila na mismo magsasabi sa'yo na kunin mo yung pera nila at gamitin mo sa negosyo mo. basa partihan mo sila sa kita. At yun na yung panahon na up the game na. Sa pagsisimula ng negosyo, pinapayo ko na wag mo munang ipupusta lahat. Kung galing kang abroad o galing ka ng employment dito sa Pilipinas, at nag-quit ka dyan sa ginagawa mo at may nakuha kang lamsam ng retirement fund mo or ng ipon mo or ng resignation bonus mo, kung meron ka nyan, wag mo muna ubusin yan sa negosyo yung gagawin mo. Dahil hindi mo alam kung kikita talaga yan, yung una mong negosyo o yung negosyo gusto mong subukan. I-execute mo muna yan gamit ng kung anong bagay na meron ka na hindi mo mauubos lahat-lahat sa buhay mo. Kailangan mong ma-improve yung negosyo na profitable gamit ang mga bagay na parang basura lang. Dahil after all, ang entrepreneurship ay trabahong pag-figure out kung pa ano gagamitin ang mga basura sa paligid natin. Basura na in terms na mga bagay na akala ng iba ay walang silbi, pero sa mata ng entrepreneur, malaking elemento yung mga kala ng iba na basura yon sa execution at manifestation ng mga idea ng entrepreneur. Kung sa pagsisimula ng negosyo, na figure out na ng entrepreneur na kumikita yung idea na yon, yung business na yon, panahon na para ipusta natin lahat doon sa business na yon. Dito sa una naming matagumpay na negosyo dito sa cargo, after namin ma figure out na profitable na to, ngayon nagbebet all na kami pinupusta na namin lahat dahil alam na namin na kumikita eh so pag nagkarga pa kami ng puhunan exponential na yung growth at nandoon na kami sa pace na yun yung binebet na namin lahat para sumabog palalo tong negosyo na to mag-scale up mag-expand exponentially in-up na namin yung game bumibili na kami ng magagandang gamit nag-expand na kami sa mas magagandang lugar nagpaplano na kaming mag-mall mag-mall stores magpa-franchise up the game na iniiwasan na namin nakahubad lagi sa opisina dahil napatunay tayo na namin kumikita tong negosyo na to. Nile-level up na namin yung laban. Huwag mo munang ipupusta lahat kung hindi mo pa napoprove na profitable talaga yan. Dahil ang tawag doon, sugal. Pag pumusta ka lahat dyan na hindi mo alam ang resulta, sugal yun at hindi ko kayo tinuturo ang magsugal. Ang tinuturo ko, i-prove mo muna na gumagana o nananalo sa maliit na scale. Kapag nananalo sa maliit na scale na yun, it's time na na-bombahan na natin ng puhunan yan para mas lumaki pa. Hindi yung sugal. Dahil sigurado ka na sa resulte. Ang sugal, yung wala, hindi mo alam ang resulta, tapos ipupusta mo lahat. Sugal yun. Ang investment, sigurado kang kikita dahil napatunayan mo na in a smaller scale. Ngayon, pag binombahan mo ng investment pa yan ng mas maraming perang puhunan, magmumultiply lang yung success dun sa malit na bagay. Ayun ang sinasabi kong up the game. Kahit bombahan mo na ng pera yan, yung sabog niyan patagumpay. Hindi palugi. Dahil ang luging negosyo, kahit bombahan mo ng puhunan niya na pera, lugi pa rin yan. Dahil wala sa pera ang tagumpay ng isang negosyo. Multiplier lang ang pera. Kung lugi ang negosyo at binombahan mo ng pera, mas lalo itong malulugi. Kung nananalo yung negosyo, kumikita yung negosyo kahit maliit at binombahan mo ng pera to, mas kikita to ng malaki. Malaki ang pinagkaiba nun. Ang sitwasyon kasi ng karamihan ay kung nalulugi yung negosyo, bobombahan ng pera. Ngayon, lalo malulugi yun. Kasi luge times perang marami, mas maraming luge. Pero ang profitable na negosyo times perang marami, ibig sabihin, mas maraming profitability. Yun ang ibig ko sabihin sa ang pera ay multiplier lang at hindi ugat ng tagumpay. Ang entrepreneurship ay hindi pagsusugal. Ang entrepreneurship sa paniniwala ko ay eto ay believing on something and proving That, that something is working. Yun ang entrepreneurship. Dahil pag napatunayan ng isang entrepreneur na gumagana talaga yung pinaniniwalaan niya, yung isang katutak na pera sa paligid natin, kusang dadaloy sa kamay ng entrepreneur na yun. Kasi napagana niya na yung pinaniniwalaan niya. Gamit kung anong meron siya. Hindi magsisimulang umulan ng pera sa harapan natin dahil may idea tayong maganda. Magsisimula lang na umulan ng pera sa harapan natin. Kung mapakita natin sa iba o mapatunayan natin sa iba na talagang may result, yung pinaniniwalaan natin. May positive na result. Profitable yung pinaniniwalaan natin business idea. Kailan kailangan i-up yung game? Kailan yun? Naniniwala ako na panahon na na i-up natin yung game ng negosyo natin kung una, profitable na talaga yan. Yung totoong profitable. Ha? At pangalawa, pag nagbomba tayo ng pera dyan, exponential yung resulta. Kung kumikita ka ng 10,000 sa isang araw, pag binombahan mo ng pera, magiging 100,000 yung kita nyo sa isang araw. Yun na yung time na i-up na natin yung game. Yun na yun time na kahit mangutang tayo, ibomba natin doon sa negosyo dahil siguradong kikita. Yun na yung time na kahit kumuha tayo ng investment mula sa ibang tao, sigurado nang kumikita. At never, never na mangutang tayo dahil nalulugi na yung negosyo. Never na kukuha tayo ng investment sa ibang tao dahil nalulugi na yung negosyo. Ini-scam lang natin yung ibang tao pag ginawa natin yun. Kung hindi kumikita yung negosyo, ibig sabihin may kailangan tayong trabahuin malupit. May problema sa sales, malamang may problema sa product, may problema sa system, sa tao, may problema sa marketing, ayusin natin yun. At hindi pa ang susolusyon doon. Kung hindi ang utak ng entrepreneur, yung may-ari ng negosyo, yung may pinakamalaking malasakit sa negosyo, yon ang aayos nun at hindi pera. Sa vlog na to gusto kong linawin, malinaw na malinaw, na wag na wag nating i-up yung game ng negosyo natin based on feelings. Wag i-up natin yung game based on data. Dahil in na natin yung negosyo at prenove na natin na gumagana yung idea natin, most probably, sigurado may data na tayo kung paano umaandar yung negosyo. May data na tayo na kapag nag-produce tayo ng ganitong product at minarket natin sa ganitong halaga, inadsa natin ng 50k at nakabenta tayo ng halagang 500,000, yun na yung mga data. At based on those data, alam natin na pag bumomba ng pera lalo dun, alam na natin yung resulta kagad sa dulo. Hindi based on feelings. Ah, kikita yan. Hindi based doon. Kung hindi, based sa data. Dahil may proven scenario na eh. Hindi yung scenario na in-imagine lang. Kung hindi, may numbers na talaga. Kasi nag-execute na. At kung talaga napatunayan ng data na kumikita talaga sa totoong buhay at hindi sa imagination at hindi based on research, kung hindi based on actual sales, yun na yung time para i-up yung game. Kasi may data na at makukompute na natin yung resulta. Kaya kahit pumusta tayo, hindi sugal yun. Investment yun. Dahil Siguradong kikita, hindi chachamba. Simple lang ang ibig kong sabihin sa vlog na to. Hindi laging mukhang mahirap ang negosyo. Hindi laging mukhang kawawa ang mga nagtatrabaho dito. Darating ang time na kailangan nating i-level up yung laban. Kailangan nating gastusan yung negosyo. Ibalik yung mga kita sa negosyo dahil sigurado tayong nananalo na ito. Up the game only if it is appropriate. Ayos mga kasosyo? O mga kasosyo, kung natapos mo ang vlog na to hanggang ngayon, gusto kong malaman kung sino yung mga tinapos talaga yung vlog. Kaya please mga kasosyo, i-comment nyo naman sa baba yung salitang hook, balak, check, it, Yan, comment nyo yung salitang yan mga kasosyo para alam ko kung natapos itong vlog na to. Kung hindi nyo makomment yung salitang yan dahil mahirap, i-comment nyo na lang sa baba na ang pogi mo sa white shirt. Yun na lang i-comment nyo mga kasosyo. Kung nahirapan kayo dun sa una, sa hook balak, check, walat, check. Ayo, basta mag-comment kayo mga kasosyo at at napakahalaga sa akin ng mga comment po ninyo. Mga kasosyo, nga pala, hanapin niyo naman ako sa Facebook. I-like niyo naman yung Facebook page natin na Arbin Urubia page kasi doon ako nakakapag-upload ng mga updates eh. At nag-upload din ako doon ng mga article na sigurado ako kapupulutan niyo rin ng aral. Basta hanapin niyo ako sa Facebook mga kasosyo, please kasi doon ako nag-a-announce kung kailan ko kayo papupuntahin dito sa mga opisina namin para makapagharap-harap tayo. At yung mga may problema sa negosyo, especially doon sa mga nag execute na, yung mga talagang may negosyo na, na nag execute na nag struggle especially yung team sila, yung grupo sila, gusto ko kayong makaharap, gusto ko kayong makita ng personal. Kung may problema kayo, gusto ko mapag-usapan natin yun. At matuto ako sa inyo along the way sa execution nyo ng business nyo. Dahil gaya nga na sinabi ko, magkakasosyo tayo dito. Ang ibig sabihin nun, dahil magkakasosyo tayo, problema nyo, problema ko na rin. At yung problema ko, pagtulong-tulungan din natin. Tulong-tulong nga tayo. Kanya-kanya tayo ng negosyo, pero kampi-kampi tayo. I mean it magkakasosyo tayo. Hanapin nyo ako sa Facebook mga kasosyo, Arvin Urubia page. Saka sa Instagram na rin, arvin.urubia. Nagpo-post ako doon ng mga pangmaalakasan kong picture. Diyak <laughs> lang. Basta, follow nyo na rin ako sa Instagram. Basta yung intimate na usapan sa Facebook. Doon tayo makapag-usap-usap. Lagi ako nagpo-post doon. Ayos mga kasosyo? At syempre, kung di ka pa nakabili nung libro ko, Bili mo na rin yun para may pampasahod na ako kay Casey. Diyak <laughs> lang. Ito, text lang si Casey sa number na to para sa order sa book. At kung bago ka lang dito sa ating channel, welcome, welcome dahil dito sa channel natin sinashare ko yung mga mumunti kong natuklasang tama mas marami akong alam na mali pero yung mga tamang konti kong natuklasan binabahagi ko sa channel na to para mas dumami pa yung mga malulupit na entrepreneur dito sa Pilipinas Kiklik mo na yung subscribe button dyan mga kasosyo official na kasosyo ka na pero kung di mo pa na-click yung subscribe button dyan hindi ka pa kasosyo medyo pa lang kasi ayaw mo pa i-click yan eh. click mo na yung subscribe button na yan para official kasosyo ka na ayos! O, sige mga kasosyo, trabaho na tayo muli at huwag kakalimutan na bawal ang tamad. Sa grupo natin, bawal ang tamad. Dahil ang tamad, hindi dapat pinapakain yan. Tamad dyan eh. Kaya trabaho tayo ng malupet. At syempre, huwag kakalimutan na ang tagumpay galing kay Lord dyan. Kung sakaling magtagumpay na tayo dahil nagtrabaho tayo ng malupet, ibalik natin kay Lord yung glory. Dahil sa Deuteronomy 8.18, it is God who will give you the power to create wealth. At hindi yan galing sa sarili mong galing. Kaya huwag kang mayabang dahil ang puhunan mo galing sa Diyos yan. Ayos mga kasosyo, kaya trabaho lang tayo ng malupet at ibe-bless ni Lord yung work of our hands. Sure ako dun. O sige mga kasosyo, trabaho na tayo ha. Huwag mong kakalimutan na kahit malungkot ka ngayon, kahit piling mo nag-iisa ka, huwag mong kakalimutan itong bagay na to. Na God loves you. Sure ako dyan. At ako din. Sama mo na rin ako sa nagmamahal sa'yo. I love you kasosyo. Kampi-kampi tayo. ah sige, trabaho na ulit. Let's change the world! Ciao! Bye!